Yan mga aro, bukas siguro to tatanggalan ng snow. Ayan o, tatanggalan ng snow yan. Ayan. Bukas lilinisin to or mamayang gabi. Ayan, yung daan kasi makapal na yung snow. Titignan natin mamaya, lilinisin to. Ayan mga aro, naayos yung aming daan at lilinisin. Yan, mag-uumpisa na. Ayan, dito pa sa taas. Ayan, yan mga aro, ginagawa na yung daanan namin. Yan po yung kuskus niya. Ito, -9. Yan. Yan mga aro, nililinis nila yung mga ano, ayan. Ano, mas may kasunod. Ayan mga aro, nililinis nila yung mga ano, ayan. Ano, mas may kasunod. Gabi na, alas 12 na. Ganito sa Canada kung paano sila maglinis ng snow. Yan.
morning mga araw. Ito na yung ginawa nila kagabi. Yan. Yan. Nandito sa gitna na yung yellow. Ay, yung snow. And then, mamaya kakakutin nila yan. Ihigupin nila yan. Yan. So good morning, good morning, good morning. Si Aro to, manood na kayo. Unsubscribe. Salamat sa mga subscriber at sa mga nanonood. God bless. Yan ang nalinis. Nandyan yung snow na nilinis nila sa dulo. Yan. Mga araw naka-standby sila. Yan. Yan. Naka-standby. Yun. Tapos pagdating ng truck, saka sa maglalagay. Hihigupin niya yan. Kaso nalit tayo, wala pang truck. Ibabakin nga yan. Yan, ganyan siya. Yan. Yan. Ayan o. Ayan, yung nasa gitna yung yellow, higupin niya tapos lalagay niya dun sa truck. Ayan. Tapos sunod-sunod na yung mga truck dyan o. Kung napuno, tapos yan, sunod-sunod. Yung mga araw, kung paano nila ginagawa yung yan o. Kaya mga araw, ginagawa. Yan. Ang galing ng makina, ganyan ang proseso niya. Maraming salamat sa panunod nyo. Ganun ang proseso na nakuhanan ko, kasi hindi ko nakawanan nung kailan ba yun, nung isang gabi, kung paano sila magproseso. Yan. So maraming salamat mga araw at sa panunod nyo. Ito yung buhay sa Canada, malamig, nag-snow pa. Yan. So stay safe and
Stay safe and good health. Stay healthy. Okay, bye-bye. So, good morning, good morning. God bless. Thank you. Ayan, galo-galamig dito. Sa sobrang lamig po dito, ayan, nag-skating si Kuya. Oh. Ayan, oh. Ayan, oh. Ayan, oh, nasa road yan. Oh. Say hi! Good morning! Si, no, kasama niya aso niya. So, oh. Diba? Oh. Kasama niya yung aso niya.